what's up mga kasimpay? Magandang araw sa inyong lahat. Ano kaya to? So ngayon, mandito lang mo ako sa loob ng sasakyan ko. Kasi bala ko sanang mag-vlog doon sa loob ng apartment namin. Kaya lang mga kasimpay, yung anak ko, panggabi yung trabaho niya. Kaya baka maingayan kasi tulog pa. Kaya dito lang muna ako sa loob ng sasakyan ko, sa loob ng kuruma. So mga kasimpay, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like, share, subscribe sa aking YouTube channel. I-click nyo ang notification bell at click nyo ang all para updated kayo sa ating bagong video na i-upload. Ayan mga kasimpay, mayroon akong i-share sa inyo. Bago pa lang ako dito sa Japan, siyempre ganibago pa ako sa klima nila, sa environment nila. So, kasi nung dumating ako dito sa Japan, patapos na yung summer season nila. So, ang summer dito mga kasimpay, sobrang init. Masakit yung ano ko, masakit yung likod ko. Ayan mga kasimpay, siyempre summer season, winter season. So ngayon patapos na rin ang summer season. So papunta na tayo dito sa winter season. So sa umaga mainit, tapos pagdating ng mga bandang alas 4, alas 5 ng hapon, so malamig naman siya kasi papasok na yung winter season dito. So ang summer dito mga kasimpay, tinatawag nila na Natsu. Sobrang init mga kasimpay. Sobrang init talaga. Kaya kung bago ka pa lang dito, talagang manibago ka talaga sa init, dahil ang init dito at ikumpara mo yung init sa Pilipinas, mas mainit dito sa Japan. Grabe yung init dito. Kaya pagdating ng June, yan ang maramdaman mo na mainit na. Pero hindi pa masyado siyang actually init talaga, kasi magsisimula pa lang yung yung Natsu, yung tawag ko yung summer. Kaya yung init niya paangat ng paangat. So pagdating ng July, August, yan mo maramdaman yung yung init, na kung ano talaga ang init dito sa summer dito sa Japan. So ang July mga kasimpay, yan ay yung temperature niya 32, 35 pataas, yan ay mainit na. Pagdating naman ng August, talagang sobrang init na talaga mga kasimpay. Lalo na dumating pagdating ng tanghali, grabe, sobrang init talaga. Kaya dito sa Japan, ang summer dito, pagdating ng Natsu, talagang sobrang init talaga mga kasimpay. So kung kumpara mo sa Pilipinas mga kasimpay, kasi ang Pilipinas ay tropical area naman siya. So hindi siya masyadong mainit ikumpara dito sa Japan, sobrang init talaga. So mga kasimpay, ayan po ang klima dito sa Japan, summer season at saka winter season. So ngayon ay papasok ang winter season. So alam na natin ang ating gagawin sa pagdating ng winter, dahil sobrang lamig dito at adapt na natin ang environment ng Japan. So nasubukan na natin dito how many years, kasi dito na tayo namumuhay sa Japan. So mga kasimpay, kung bago ka pa lang sa aking vlog, please like, share, subscribe, at i-click nyo ang notification bell para updated kayo sa ating bagong videos na i-upload sa ating YouTube channel. So maraming salamat at happy Sunday. God bless. Bye-bye.